Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Miguel. Taong 1959, Dagami, Leyte. Itong mga panahong ito, kasalukuyang nakatira si Miguel sa Dagami. Kasakasama niya noon ang kanyang tiyahin na siyang nagpalaki sa kanya matapos pumanaw ang kanyang mga magulang. Bagaman ulilang lubos si Miguel, masaya naman siya kahit papaano dahil itinuring siyang tunay na anak ng kanyang tiyahing byuda. Sa ilang taong pagsasama nilang dalawa, ibinuhos ni Miguel ang kanyang oras sa pagtatrabaho para naman kahit papaano'y makabawi siya sa pagod ng kanyang tiyahin. Hindi na din siya noon naghangad pang mag-aral dahil na rin sa hirap ng kanilang buhay. Kahit hindi nakatungtong ng pag-aaral noon si Miguel, marami pa rin siyang mga kaibigan na nalalapitan tuwing kagipitan. Napakapalad niya noon sapagkat may mga kaibigan siyang nakakaluwag-luwag sa buhay na hindi nag-aatubiling tumulong sa kanya. Isang araw, niyaya si Miguel ng 4 niyang kaibigan na tumungo sa isang salu-salong ginawa ng kanilang pamilya. Siya lamang ang inimbitahan ng mga ito sa kadahilanang siya lamang ang nag-iisa nilang kaibigan na naging matapat sa kanila. Ayon sa mga ito, nagaganap ang kanilang pagdiriwang kasabay ng pista sa kanilang lugar. Yon ang napagkasunduan ng kanilang mga magulang nang sa gayoy hindi madaling mapansin ang kanilang piging na gagawin. Nang malaman ito ni Miguel, tanging pagsang-ayon lang naman ang kanyang nagawa sa kadahilanang nahihiya din siyang tumanggi sa alok ng kanyang mga kaibigan. "Dumalo ka, Miguel, ha? Sayang naman, pagkakataon mo na ngayong makita ang aming mga magulang. Tsaka isa pa, may mga kaibigan din kaming dadayo mula sa ibayong baryo. Ipapakilala ka namin sa mga yon," wika ng isa sa mga ito. "Sige, boyo, asahan mo na dadalo ako. Kayo pa ba? Matapos ng ginawa niyo sa amin ng aking tiyahin, makakatanggi pa ba ako?" Masayang sagot naman dito ni Miguel. Nang marinig yon ng kanyang mga kaibigan, ngumiti lang naman ang mga ito habang mabilisang nagpapaalam. Ilang minuto pa ang lumipas, dali-dali din naman pumasok si Miguel sa kanilang bahay upang ipagsabi sa kanyang tiyahin ang magaganap na piging na kanyang dadaluhan. Sa pagpasok niya sa loob ng kanilang tahanan, bumungad sa kanya ang kanyang tiyahing abalang-abala sa pagluluto ng kanilang pananghalian. Dahil sa hindi pa naman noon kumakain si Miguel, kung kaya't agad niyang nilapitan ang niluluto nitong ulam. Habang siya ay naghihintay na matapos ang ginagawa ng kanyang tiyahin, doon na siya nag-umpisang magpaalam ukol sa nalalapit na piging. Inaasahan na niya noong papayag ito, kung kaya hindi na siya nagdalawang isip na sabihin ang alok ng kanyang mga kaibigan. "Tiya, pwede ba akong pumunta kay Laboy ngayong linggo? Inimbitahan kasi ako nila sa isang salo-salo eh." Mahinahong wika ni Miguel habang nakaupo sa silya. Nang marinig ito ng kanyang tiyahin, agad din naman itong tumingin sa kanya habang nananatiling tahimik. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman itong ibinaba ang sandok niyang hawak-hawak habang dahan-dahang naglalakad papalapit sa kanya. Sa pagharap ng kanyang tiyahin sa kanyang kinauupuan, mahinahong tiningnan naman siya nito sa mga mata habang sumasagot ng, "Hindi pwede, Miguel. Pasensya ka na pero hindi kita papayagang makipagkita sa pamilya ng iyong mga kaibigan. Alam mo, ibang-iba ang pagtrato ng mga mayayamang pamilya sa ating mga kapuspalad. Kaya bago ka pa masaktan, mas mabuting ikay umiwas na lang." Dagdag pa ng kanyang tiyahin na kahit hindi niya kilala ang mga magulang ng kanyang mga kaibigan, nasisiguro niyang mga masasamang tao ang mga ito. Nang marinig ito ni Miguel, tanging pananahimik na lamang ang kanyang nagawa habang maiging pinakikinggan ang sinasabi ng taong itinuturing na niyang ina. Maya-maya pa, ninais na lamang niyang bumalik sa kanyang silid
upang mapag-isipan ang lahat ng sinabi nito sa kanya. Ilang minuto pa ang lumipas, agad din naman siyang tinawag ng kanyang tiyahin dahil kakain na sila ng pananghalian. Nang marinig ito ni Miguel, agad din naman siyang tumungo sa kusina alinsunod sa pagtawag nito sa kanya. Habang nasa kasagsagan sila ng pananghalian, panay naman ang pagbibigay babala ng kanyang tiyahin sa kanya ukol sa mga taong hindi nila kakilala. Paulit-ulit din siya nitong tinatakot na maaaring aswang ang mga kamag-anak ng kanyang kaibigan dahil sa hindi pa nila yon nakikita. Bagaman malina ang sinasabi ng kanyang tiyahin sa kanyang mga kaibigan, nananatili pa ring tahimik si Miguel bilang pagpapakita ng kanyang paggalang dito. Nang dumating na sa puntong hindi na niya maatim ang pinagsasasabi ng kanyang tiyahin, doon na siya bahagyang umalma. Hindi naman ho siguro sila ganyan, tiya. Mga kaibigan ko sila kaya hindi tamang pagdudahan mo kahit sino man sa kanilang pamilya. Tsaka isa pa, ilang beses na tayong tinulungan ng kanyang mga magulang. Napapanahon na siguro para sila naman ay ating paunlakan. Wika ni Miguel matapos marinig ang pagtutol ng kanyang tiyahin. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, ninais na lamang niyang magsawalang imik at sumang-ayon sa nais mangyari ng kanyang tiyahin. Bukod kasi sa bakas na sa pagmumukha nito ang labis na galit, alam din noon ni Miguel kung ano ang kaya nitong gawin sa kanya sa oras na hindi niya sinunod ang nais nitong mangyari. Tandaan mo, Miguel, tutol ako sa gagawin mo. Kung susuwayin mo ito, siguraduhin mo lang na handa ka na sa mga bagay na mangyayari sa'yo. Paminsan-minsan, hindi masamang maniwala sa mga sinasabi ng mga matatanda sapagkat sila ang labis na nakakaalam kesa sa'yo. O bueno, maiwan na muna kita dyan. Magpapahinga lang ako. Wika ng kanyang tiyahin habang siya ay pinagmamasdan na nakaupo. Ilang araw pa ang lumipas, dumating na nga ang oras na pinakahinihintay ni Miguel. Dahil sa dami ng kanilang mga trabaho noon, tuluyan ang nakalimutan ng kanyang tiyahin ang kanyang lakad. Pabor naman ito noon sa kanya, sa kadahilan ng hindi niya na doon kinakailangan na magpaalam. Kinahapunan, nagpalusot si Miguel sa kanyang tiyahin na siya ay tutungo sa sentro ng baryo upang maghanap ng kanilang uulamin. Hindi naman siya noon hinadlangan ng kanyang tiyahin, gawa ng kahit papaano'y meron din itong tiwala sa kanya. Dahil sa hindi gaanong malapad ang kanilang baryo, napagpasyahan niyang maghintay sa entradang daan ng lugar upang madali siyang mahanap ng kanyang mga kaibigan. Bago lumalim ang gabi, tuwang-tuwa naman noon si Miguel nang masipat niya ang kanyang mga kaibigan na masayang nakasakay sa kabayo. Sa likurang bahagi ng mga ito ay naroon ang iilang mga panauhin na maaaring kasama ng mga ito sa kanilang paglalakbay. Dahil sa sobrang pagkagalak noon ni Miguel na masilayan ang kanyang mga kaibigan, kung kaya't dali-dali naman siyang sumakay sa dala nitong kabayo. Sigurado ka bang hindi ka mapapagalitan sa inyo, Miguel? Ipagpapaalam ka na sa amin pero natatakot din kami. Baka magalit kasi yung tiyahin mo. Wika ni Boy. Nang marinig ni Miguel ang sinabi nito, tanging pagtawa lang naman ang kanyang nagawa habang sumasagot ng, "Nagpaalam naman ako sa kanya, Boy. Huwag kang mag-alala. Hindi ako nang pagagalitan. Mahal ako ni Tia Matapos ang kanilang pag-uusap, dali-dali naman nilang binagtas ang daan patungo sa ibayong baryo. Habang nasa kasagsagan sila ng paglalakad, ipinaliwanag naman sa kanya ng kanyang kaibigan na wala siyang dapat ipag-alala sa lugar na pupuntahan nila. Biglaan kasi ang pagbabago ng lugar ng pagdarausan ng pagdiriwang, gawa ng masyado umanong marami ang miyembro ng kanilang pamilya na dadalo. May mga kasama ding bisita ang mga ito, kung kaya't hindi kinakailangang mahiya ni Miguel. Nang marinig niya ang sinabi ni Boy, kahit papaano'y napanatag naman noon ang kanyang isipan.
Ilang oras pa ang lumipas, narating na nga nila ang ibayong baryo. Sa entradang daan ito ay tumambad sa kanila ang malalakas na mga pagtugtog na siya namang labis na ikinagulat ni Miguel. Halos panay ang paglinga-linga niya sa paligid, mahanap lamang ang pinagmumula ng tunog na yon. Sa pagdating nila sa liwasan, binigyan siya ng kanyang kaibigan ng isang batong makintab at bahay ng pawikan. Sinabihan siya nitong kahit na anong mangyari, huwag na huwag niya itong ihihiwalay sa kanyang katawan. Dahil sa hindi naman noon maaaring tumutol si Miguel, kaya wala siyang nagawa kundi ang sumunod. Sa pagbaba nila sa baryo, agad naman nilang tinungo ang liwasan ng baryo kung saan naroon ang pagdiriwang. Nang marating nila ang lugar, tumambad sa kanila ang mga nagsisilakihang siga at mga taong nagsasayaw papaikot doon. Habang pinagmamasdan niya ang buong paligid, kampante naman siyang walang mangyayaring masama sa kadahilan ng ordinaryong pagdiriwang lamang ang kanyang nasisilayan. Walang kaide-ideya noon si Miguel na sa pagdating ng mga magulang ni Boy, mag-iiba ang kaganapan sa paligid. Ilang oras pa ang lumipas, halos tuluyan ang nakalimutan ni Miguel ang kanyang tiyahin dahil sa pagsasaya. Tuwang-tuwa siya noong mga oras na yon sa kadahilan ng kung sino-sino na ang ipinapakilala ng kanyang kaibigan sa kanya. Naglibot din sila noon sa buong liwasan para lamang makilala ang lahat ng kaibigan nila Boy. Maya-maya pa, bigla namang tumigil ang tugtugan sa buong paligid nang masipat nila ang pagdating ng pamilya ng kanyang kaibigan. Sa likurang bahagi nito ay naroon ang iilan nitong mga tauhan, bitbit ang mga kawang naglalaman ng mga masasarap na lutong pagkain. Bago sila tuluyang lumapit sa mga ito, binigyan siya ni Boy ng isang maliit na garapon kung saan naglalaman yon ng langis na hindi niya alam kung saan ang galing. "Miguel, kung sakaling hindi mo maiwasan ng kumain, ibuhos mo to sa pagkain," wika ni Boy pagkaabot nito sa kanya ng langis. Matapos nitong makapagsalita, dali-dali naman nilang tinungo ang kinaroroonan ng mga magulang ng kanyang kaibigan. Sa paglapit nito, agad namang napansin ni Miguel ang pagiging malinis ng mga magulang ni Boy, tanda ng pagiging may kaya nito sa buhay. Subalit, nang mag-umpisa ng magsalita noon ang ama ng kanyang kaibigan, labis-labis naman siyang nagtaka sa kadahilan ng bakit garugal ang boses nito at nangingitim ang mga ngipin. Nag-umpisa na ding makaamoy si Miguel ng kakaibang baho sa paligid na halos hindi matanggap ng kanyang sikmura ang ganoong uri ng amoy. Sa pagpapatuloy ng kanyang pakikinig sa mga bagay na sinasabi ng ama ng kanyang kaibigan, doon na niya napagtanto na doon ang gagaling ang kasukasukang hangin na patuloy niyang nalalanghap. Upang masigurong hindi nito makikita ang labis niyang pagsusuka, sinubukan niyang lumayo ng bahagya sa pamamagitan ng pilit na pakikipag-usap sa kanyang kaibigan kahit wala namang paksa. Ilang minuto pa ang lumipas, doon na nga nag-umpisa ang salo-salo. Iniwan muna sila ng mga magulang ng kanyang kaibigan, gawa ng marami itong mga bisitang kailangang makausap. Sa pagpapatuloy ng pagmamasid nila Miguel sa mga kaganapan sa liwasan, doon niya napansin ang iilang mga taong punit-punit ang damit na hawak ng iilang mga tauhan ng ama ng kanyang kaibigan. Dahil sa kanyang mga nakita, hindi niya napigilang magtanong kung bakit may mga taong animoy bilanggo sa lugar ng pagdiriwang. "Boy, anong mga yan? Bakit may mga tali sila sa kanilang mga paa?" Nagtatakang tanong ni Miguel. Nang marinig ito ng kanyang kaibigan, agad naman itong tumingin sa kanya at seryosong sumagot ng, "Halad yan, Miguel. Maya-maya makikita mo kung anong gagawin sa mga yan. Siya nga pala, kung maaari iwasan mo ngayong araw ang iba nating kaibigan. Mapanganib sila ngayon.
lalo pat wala silang mga kontrol sa kanilang mga sarili. Alam kong nagtataka ka na, Miguel, pero sana lang magtiwala ka. Ginagawa ko ang bagay na to, pagpapakita na ako'y iyong totoong kaibigan. Nang marinig niya ang sinabi nito, tanging pagngiti na lamang ang kanyang nagawa sa kabila ng mga katanungang hindi nasagutan sa kanyang isipan. Sa pagsapit ng 11:00 ng gabi, bahagyang nagkaroon ng katahimikan sa lugar, indikasyon na malapit ng maganap ang pinakahinihintay ng lahat. Habang nagmamasid silang dalawa sa paligid, napansin naman nila ang iilan pa nilang mga kaibigan na papalapit. Seryoso itong nakatitig sa kanilang dalawa habang panay ang ginagawang paglanghap ng amoy sa hangin. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman yung hinawakan sa balikat ni Boy habang nagsasabi ng, "Umayos nga kayo! Si Miguel yan! Pati ba namang kaibigan nating tapat tataluhin ninyo?" "Umalis ka dyan, Boy. Kung talagang kaibigan natin si Miguel, kailangan niyang maging katulad natin. Ano pa ang dahilan kung bakit natin siya inimbitahan dito? Hindi ba dapat pang kalahatang pangyayanggaw ang piging na ito?" Galit na sagot ng isa nilang kaibigan. Dahil sa sinabi nito, doon na dahan-dahang dumistansya si Miguel sa kadahilan ng alam niyang merong mangyayaring kakaiba sa lugar. Sa puntong narinig niya ang salitang yanggaw, agad naman niyang naunawaan na maaring salo-salo ng mga aswang ang kanyang napuntahan. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman siyang natigilan sa kanyang ginagawa nang magkatitigan sila ni Boy. Paglapit nito sa kanyang kinaroroonan, dali-dali siya nitong sinamahan patungo sa pinakasulok ng liwasan upang doon manood ng payapa. Hindi naman siya noon tumanggi, gawa ng alam niya sa kanyang sarili na nasa panig niya ang kaibigan niyang yon. Habang nagmamasid sila sa paligid, doon nila napag-usapan ang totoong mga dahilan kung bakit nila nagawang imbitahan si Miguel. Ayon kay Boy, bagaman magkaiba sila ng uri ni Miguel, karapatan pa rin itong malaman ang tungkol sa kanilang lahi. Tinuturing kasi niya si Boy na hindi na iba sa kanila sa kabila ng pagiging isa nitong ordinaryong tao. Dagdag pa nito na ang lahat ng mga taong kanyang nakikita sa lugar ay mga aswang at ang iilan naman ay ang mga gagawing alay sa pagdiriwang. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, bigla naman sila noong natigilan nang makarinig sila ng isang sigaw ng babae sa gitna ng liwasan. Pagsilay nila sa lugar, tumambad sa kanila ang isang lalaking kinakaladkad ang babaeng may lubid sa paa. Kahit anong pagpupumiglas nitong gawin ay wala itong nagagawa dahil sa lakas na nangingibabaw ng lalaking nakahawak sa kanya. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang napatakip ng bibig si Miguel nang masipat niya itong inilubog sa kawa ng lalaki. Paghahawak ng babaeng yon sa gilid ng kawa, kitang-kita ni Miguel ang lapnos nitong mga balat at sunog na mga daliri. Hindi na din yun kaanong nakakasigaw sa kadahilan ng lubog na sa kumukulong tubig ang pagmumuka ng kalunos-lunos na babae. Maya-maya pa, tuluyan na nga itong hindi na silaya ni Miguel, indikasyon na binawian na yon ng buhay. Ayon sa kanya, na sa loob ng gabing yon, halos 5 katao ang pinaslang ng mga aswang. Labis din niya noong ipinagtaka kung bakit walang nakakarinig sa kanila sa kabila ng mga malalakas na sigawan sa paligid. Dagdag pa niya na habang may mga taong pinapaslang ang iilan sa mga kamag-anak ng kanyang mga kaibigan, ay patuloy pa rin sa pagsasaya. Makalipas ang kalahating minuto, doon na nga nakaamoy si Miguel ng napakabangong simoy ng hangin. Animoy sa isang iglap na wala ang kanyang pag-aalala at pagkabahala dahil sa mga masasarap na pagkain na tumambad sa kanya. Pumasok din noon sa kanyang isipan na maaaring palabas lamang yon ng mga magulang ng kanyang kaibigan upang siya ay takutin ng kanilang anak.
Nang akmang lalantakan na niya ang mga ito, bigla naman siyang pinigilan ni Boy habang nagsasabi ng, "Ang langis, huwag mong kalimutan. Siguraduhin mong malalapatan ng langis na yan ang bawat pagkaing iyong lalantakan." "Bakit, Boy? Hindi ko ba pwedeng lantakan ng mga pagkaing ito nang walang langis? Parang ang dumi naman kung hahaluan ko pa ng langis ang sinabawan." Sagot naman ni Miguel. Nang marinig ito ni Boy, dali-dali naman itong kinuha sa kanyang bulsa ang langis. At walang pagdadalawang isip nitong binuhusan ang lahat ng pagkain upang masigurong siya ay ligtas sa panganib. Dahil sa hindi niya ito nagawang mapigilan, kung kaya't ninais na lamang niyang kainin ng mga pagkaing nasa hapag. Sa pagsubo niya ng karneng nakalublob sa sabaw ng adobo, halos mapatirik ang kanyang mga mata dahil sa napakasarap na lasa na nanunuot sa bawat karne ng baboy. Halos ilang minuto lang ang tinagal ng mga pagkaing yon sa kadahilan ng unang beses niya yung natikman. Matapos ang kanilang naging salo-salo, sinabihan siya ni Boy na tumungo sa pinakadulong parte ng liwasan. Doon na sila manonood, gawa ng kung sakali mang may mangyaring hindi inaasahan, madali silang makakatakas sa lugar. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagmamasid, doon na nga nila nasipat ang pagsisitakbuhan ng iilang mga kamag-anak ng kanyang kaibigan na siya namang labis niyang ipinagtaka. Hindi lang kasi bastang pananakbo ang ginagawa ng mga ito, bagkus ay sinisira nila ang anumang mga gamit na kanilang nadaraanan. Maya-maya pa, bigla naman siyang itinulak ng kanyang kaibigan patungo sa kakahuyan nang masipat nila ang pagbabagong anyo ng isang kadugo ni Boy. Pagsilay nilang naging isa itong dambuhalang baboy, walang sabi-sabi, mabilisan naman siyang tinulak ni Boy papalayo at dali-daling kinaladkad patungo sa looban ng masukal na gubat. Sa pagdating nila sa lugar na yon, sinigawan siya ni Boy na magpatuloy na sa pananakbo kahit hindi niya ito kasama. Sinabihan siya nitong huwag mag-alala dahil walang mangyayaring masama sa kanya. Nang marinig niya ang lahat ng sinabi nito, dali-dali naman siyang kumaripas ng takbo pabalik sa kanilang baryo. Habang binabagtas niya ang daan, sinasabayan niya yon ng panalangin sa paniniwalang siya ay makakaligtas kung paulit-ulit niyang babanggitin ang pangalan ng Panginoon. Sa pagpapatuloy ng kanyang pananakbo, rinig na rinig niya ang mga pagsisialulungan ng mga aswang na patuloy na sumusunod sa kanya. Ang iilan sa mga ito ay naririnig niyang lumilipad dahil sa lakas ng pagkumpas ng mga nagsisilakihang pakpak sa buong paligid. Isang oras pa ang lumipas, narating na nga ni Miguel ang entradang daan ng kanilang baryo kung saan nadatnan niya ang kanyang tiyahin na matyagang nagmamasid sa paligid. Pagsilay nito sa kanya, dali-dali naman siya nitong nilapitan at niyakap. Nang makaramdam si Miguel ng kaligtasan, doon pa lamang siya napahagulgol sa pag-iyak dahil sa pagbalot ng takot sa kanyang buong katawan. Pagpasok nila noon sa loob ng kanilang bahay, panaka-naka namang naririnig ni Miguel ang mga pagsisitakbuhan ng mga nilalang sa paligid ng kanilang bahay. Hindi na niya ito noon gaanong pinansin, gawa ng alam niya sa kanyang sarili na wala itong magagawa para siya ay saktan o hindi naman kayayang gawin. Kinaumagahan, nang mapag-alaman ng kanyang tiyahin ang totoong mga nangyari, doon na siya nito hinigpitan ng husto na halos dumating na sa puntong hindi na siya nakakalabas ng kanilang bahay nang hindi ito kasama. Wala namang magagawa noon si Miguel sa kadahilan ng alam niya sa kanyang sarili na ginagawa lamang yon ng kanyang tiyahin para sa kanya. Isang linggo pa ang lumipas, tuluyan na ngang hindi na silaya ni Miguel ang kahit isa man sa kanyang mga kaibigan. Paulit-ulit silang bumisita noon sa albularyo sa kadahilan ng may mga kakaiba siyang nararamdaman tuwing gabi. Hindi din siya noon nakakatain ng husto
dahil may kung anong bagay ang animoy nakabara sa kanyang tiyan. Ang mas malala pa noon, paminsan-minsan namamalikmata siya sa kanilang baryo, gawa ng madalas mahagip ng kanyang mga mata ang pagsilip ni Boy sa isang puno. Nang mapag-alaman ng albularyo na siya ay nakakain ng karneng niluto ng aswang, sinabihan siya nitong manatili sa bahay nito ng 1 buwan upang masiguro ang kanyang tuluyang paggaling. Magmula noon, tuluyan ang naglaho sa kanyang katawan ng kanyang mga nararamdaman, maging ang mga katakot-takot niyang pangitain. Nang matapos na ang gamutan, nagpasya ang kanyang tiyahin na umalis na sa kanilang lugar upang bumalik sa kanilang probinsya. Ilang taon pa ang lumipas, patuloy pa ring sariwa sa alaala ni Miguel ang kanyang naging karanasan noong minsan siyang naimbitahan sa isang piging ng mga aswang. Okay, opinyon ko sa kwento. Doon pa lang sa part na yung babae parang nilulubog sa kawa. Kung ako nakakita nun, malamang tatakbo na ako. Ang malupit dito kay Miguel, nakakain pa. 'Di ba? Kumain pa siya eh. Yung parang baliwala lang kung ano yung nakita niya. Pero kasi ang sabi sa kwento, iniisip niya na panakot lang yun ng mga magulang ng kaibigan niya sa kanilang dalawa. Eh ang tanong, bakit sila tatakutin? Ano yun, trip-trip lang? 'Di ba? Yun lang yung medyo napansin ko sa takbo ng kwento. Pero overall, ang ganda. Lalo na yung bahay ng pawikan. Alam ko kasi bahay ng pagong yun eh. Yung bahay ng pawikan, sobrang laki nun. Paano mabubuhatin yun? Siguro pwedeng bahay ng pawikan tas yung mga baby pa. Di ba maliliit pa yun? Siguro yun yung binulusan niya. Pero sa pagkakaalam ko kasi, ang pangontra talaga na dapat ilagay mo sa bulsa mo, bahay ng pagong. Yung bahay ng pawikan, hindi ako sigurado dyan. Baka meron sa inyo nakakaalam na epektibo ba yun? O kung ano, paki-comment na lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.